Yun guys, malapit na sa parang falls. Yung dati, yung falls na yan ay iwan ko lang ngayon kung mayroon pang parang falls talaga kasi naanuhan ng lupa yan eh. Parang naglandslide sa gilid. Kaya sa unahan, malapit na. Ito yung daanan ko guys. Parang ano ako, parang ranger. Yan, napakagandang lugar. Tingin-tingin lang sa gilid kasi may mga ahas. Delikado. Ingat. Dami mong iingatan guys kasi ingat ka sa lalakaran mo. Yung mga ahas ba. Yan, malapit na tayo guys sa falls. Kakalaw Falls. Ayan, napakalamig. At namimiss kong lugar sa Mahaklag, Leyte. Ayan guys. Ayan na. Yan, may lupa pa na iwan ng dating bumagsak. Yan. Yan ako naliligo. Guys, tingnan nyo guys. Napakaganda. Blue na blue. Falls talaga siya. Yung bumagsak doon. Diyan ako umakyat dito. Umakyat ako dati kasi nilalim, sobrang lalim eh. Tapos guys, doon, diyan kadadaan diyan sa gilid. Yan. Dito kung pwede. Mahirap talaga. Hindi ka sanay. Wala. Iwan ka na lang doon sa bahay nyo. Napakaganda guys. Yung niya. Yung bagsak ng tubig galing sa taas. Yung malalim. Dito pwede ka maligo, dito ka lang sa tabi. Saglit lang kasi yung parang rest yung sudulo. Kaya bundok yan. Yung sa gilid. Dito. Pakita ko guys. Tapos tingnan natin yung niya, itsura niya. Ito dadaanan ko. Yan. Ganyan yung kakaapak yung paa mo doon. Ito. Ganyan yung kurma. Yan. Dito naman, step by step yan. Pag hindi ka sanay, ganun. Yan. Basta mo yung paa mo kasi doon papagsak ka sa sa ibabang bahagi. May dala ka, hawak ka lang dito sa gilid. Yan. Yan. Dito guys, parang madulas eh. Madulas. Okay. Dandahan. Kasi po, plus baka babagsak yung cellphone. Okay guys, so napakaganda dito. Kumpiyansa dyan kasi yan bundok sa gilid. Tapos tuloy tayo dito guys. Sa unahan pa, na namin lupa. Mayroon na dong niyog matanim, pero ngayon siguro madamo yung namin, yung mga tanim namin, madamo na yun sa paligid. Kaya balak kong balikan dito kasi lilinisan ko. Saka na ako sa trabaho ko, parang pahinga. Dito na ako mamumuhay ng kung kahabagan. Balak kong ibang parang pangharap buhay. Okay, so napaka-fresh talaga siya. Fresh na fresh. Ayan guys. Tingnan mo yung mukha ko guys.